ayon so good evening guys ngayon po ay Wednesday May 22 2024 nga po at uh, laglag na naman yung index natin so negative 0.4% talagang uh, pa, okay, pa correct pa rin yung direction ng na market natin kasi meron pa rin tayong additional ulit na 644 million net foreign sell so nanganganib talaga yung ano yung galawan ng mga blue chips natin so medyo madami sa ngayon yung bumagsak sa kanila. Ayan. So hindi naman ganoon kalalaki yung mga drop pero uh, very not noticeable sobrang hina nga po ng ating mga big caps na stocks. So dito muna tayo titingin sa mga trending stocks siguro natin pero puro pullback din yata dito eh maliban dito kay uh, OGP dito sa trending stocks natin malakas pa rin siya. Lakas Eh. So 7.05% tinulak na talaga siya meron siyang net foreign buy na 24.63 million. So, hataw itong si OGP. Tapos si FCJ, nag-number one dito sa lista natin. Bukas na kaya natin makikita yung, ano, yung breakout nito So, 1.33% yung galaw. And then, meron siyang konti. 2.21 million net foreign buy. Ayan, marami natin nakabang dito kay FCG natin. Tapos si Kep, Ayan, congrats po. Mukhang nagkabayaran na sa dividendo kaya ano ha, natin. So nag-correct siya ng negative 5.66%. So ang pinaka final price natin sa kanya is more than 5 pesos, no? So medyo mababa siya ng konti para dun sa 200% ng mga uh, nag-invest last time. Pero kung babayaran sila dun sa 200%, okay na rin, di ba? So antayin nyo na lang na mag-recover yung price para medyo makabawi ng konti kay kept natin. Tapos si Apollo, so very very trending kahapon. Ayan. So trap naman siya ngayon. Meron siyang 14.29% na loss and then 11.7k yung net foreign sell. Bigla yatang nawala nawala ng na volume si ano si Apollo natin. So congrats sa so, so, mga nakalabas kahapon. Tapos si SGP uh, dumidiretso kaya siguro nag-trending. Meron siyang 1. 92% na gain. So, negative 15.6 million net foreign sale. Laki naman net foreign sale neto. Tapos, nilagay natin dito si Annie. Ang next na trending, si SP saka si Converge, pero pare sa man drop. So, ito na lang si Annie. Meron siyang gain na 6.06%. Busy time din natin si Green kasi nung isang araw is uh, sa sabay silang sumisip pa. Pero ito si Annie, naka-breakout na. Meron siyang 50, 55 o 51K na net foreign sell dito sa market. Okay? So 6,607.22 medyo mahina po yung markets natin as of this time. Ayan. So disclaimer ulit right, guys sa mga bago dito sa channel natin. As usual, yung ating review is for uh, education purposes lang po ito. So wag mong gagamitin as a reason para mag-buy, sell or hold ng stocks. Meron pong risk na involved. Due diligence na lang po doon sa stocks na gusto mong bilhin naman. And then follow po ako dito sa ating uh, Palawi Trader na YouTube channel as usual para updated ka dito sa Trading Stocks Review. Ayan. So kanina meron tayong malit na video dito. Meron tayong upload dito. May upcoming webinar pala si ano guys si si 2Trade Asia po natin. So take advantage yun na lang habang may na pa yung market. Free naman to. So mag-join lang kayo. Um, I-open mo lang tong video natin na to. Meron siya link sa bandang baba and then uh, webinar so parang zoom yata to uh, register ka na lang and then bukas 4 tama ba 4 to 5 pm yung time niya ayan so baka maka-attend din tayo dito tingnan natin kung ano meron dito sa uh, kasi maganda yung title niya eh how to be profitable daw sa PSC market oh di ba baka meron tayong learnings na makuha okay so double check na lang and then sa mga usual viewers maraming salamat po company reviews may bago tayong IPO diba? Parating, so, di ba para thanks so hindi pa masyadong malinaw, profit or loss, yung mga sample trades, indicators, uh, fundamentals, tapos yung mga risk management natin dito sa market. And then follow mo din po ako dito sa ating Palawi Trader Crypto to para sa mga later games natin. So hataw si ano si Bitcoin no pero yung mga later games natin wala wala ka masyadong balita sa mga later games natin tapos sa social media follow mo na lang po ako dito sa Facebook account natin so check mo na lang ha ito yung ay dito na pala nilagay ko dito yung link ng URL. Ayan. So, sali ka na lang po dito. Libre naman yan. Walang ano yan. So, para sa additional na learnings po natin. Okay? So, double check mo na lang yan. Tapos, ganoon din sa Facebook page natin. Pinost din natin yung short video natin yan. Double check mo na lang. Tapos, sa uh, Bodega yung, yung mga articles natin sa local, dito sa US and Cryptos. Sa Twitter naman, uh, ano ba yung mga na-post natin dito? Refresh natin siya. Kasi kanina, uh, post ko lang din yung ano eh, yung isang video natin. Ayan. So, andito po siya. So, andito yung mga links. I-double check nyo lang. Bukas yan na May, May 23. Ayan. Nakamali ako doon sa isang upload ko kanina. May 23. Ayan. So, Fed Waller's US inflation has likely resumed slowing towards 2%. So, good news yan. Para matuloy yung ano yung pagbaba na interest rates na U.S. natin. Tapos dito muna tayo sa summary pala. So net foreign sell pa rin. Uh, not, not so good pa rin yung pakiramdam natin dito sa mga big ups, ah, big ups ah, na stocks natin. So tinamaan dito si property. 1.39% ang panalo is services at saka si holding firms. So talo dito si finance, si mining ay nag-pullback na rin at saka si property po natin. Okay? So foreign funds sold. BDO, Metrobank, Security Bank, AP at Ugen, Meralco uh, Petron, CNP at DNL, Emperador, Green, Aboy Costco, Ali Eritz, so yung mga properties, Tel, Cebu, ICT. So ito yung mga binili. BPI pa rin, no? ilang araw na si BPI natin. Ha? China Bank, uh, ACN, Manila Water, SEC, medyo nag-ano si SEC, FCG, GSMI, AC, Robinson, Globe, converge at saka si dito naman natin. Ayan, so ano bang news natin? Si Globo, oh, hindi natin napapansin pero sky high na yung ano, yung galaw ng kanyang price action. Panalo yung mga uh, nag uh, stock rise offering, di ba? Last time 1.17, tapos ngayon is mataas na yung price niya na sa 1.9. Ayan, congrats. Fintech uh, unit profitable uh, growing tremendously. Ayan, so malakas si ano na si Globe natin na Uh, billionario Aboites Clan is pulling the plug on Eon, one of the country's first digital banks. Ayan, ah, na ban na kasi si, ano. Eh. Wala na si, si ano, di ba? Binance para hindi na pwedeng ma-access sa Philippines. So, ito yung mga ah, kanino umaga naman to? Ito yung mga galaw. STI, ayan, gumagawa ng chart ni STI. Holding surpasses 1 billion income in laki ah, laki ng income niya in 9 months. Ayan, balik eskwela na yung mga ano natin, mga IT. Ayan. Uh, FCG, eto may good news pala si FCG natin. Meron siyang 1 1 billion, laki naman yan, uh, expansion. FCG confirmed 1 billion budget to open 70 to 80 stores in 2024. Ayan, aggressive pala yung, ano, yung plan nitong si FCG natin. Ali sold every shares by a placement which is 30, 32 pesos per share. Kaya medyo pullback si A-Rich uh, AP Securities, Ali Share, Sale, Positive for a REITs. DMCI, led by Sid Kunsoji, is plotting major comeback for its real estate arm, DMCI Homes. Uh, bullish sa mining, puro DMC tayo. Ha. Pinma, bought Petra Cement. Ito yung tapon. Uh, Manulife Finance, Emrich, yung mga ex-date nila ha, double check nyo lang. Emrich, June 14, Field Rich, June 7, MBC, June 17. PRC, wala, wala, may earnings. So, oh. plus 54%. Tapos, uh, PREIT, plus 2%. BLL. Ganda rin yung BLL, oh. Kaila kasi walang foreigner. Plus 15%. LBC, oh, medyo lugi. STR, uh, Star Malls, oh, no? plus uh, 58%. Ba, maganda yata yung mga billion stocks natin. Eh. Uh, BC, minus 87. Binget to, no? Uh, corporation. SLI, plus 7.5. Bright Kindle, subsidiary approves acquisition of Strong Built uh, Mining Development Corporation, SGI. Ang um, baba, minus 42%. Ali Ayala Land generates 3.18 billion from block sale of Erit shares. Uh, okay. Aboytes, Costco, Ali. Uh, ito yung mga share buyback natin. Tapos uh, Ayala Group, uh, healthcare. FGEN. Tokyo Gas will subscribe to shares in FGEN. SEC, ano ba ito? To supply CMEX with power coal, coke, and fly ash. Ayan, kaya naman pala umakit si SEC natin. Ayan, meron siyang catalyst kahit paano. May bago siyang customer yung kapatid niya. So OGP plus uh, 9% pump on heavy volume is now above 6%. Kahapon yan. Tapos ngayon is another 7%, 7%, 13% na si OGP natin. O, di ba? Laki. Ayan. Panalo. Ayan. So, tapos, ano pa? BSP. Uh, tapos, uh, baba pa rin ng value ng peso. 58. Tapos, yung galawan sa US market is okay naman kahapon. Pero ngayon, tinitignan ko yung ano eh, futures ng mga US stocks. Mukhang pullback sila. Nako. Tapos, medyo mahina pa yung, ano, yung uh, markets natin kasi walang foreign volume. So tingnan natin kung baka naman pumunta sa Pilipinas yung mga ano, pag nag-drop sa US market natin. Okay? So ayan, patalsas ulit yung mga bago sa channel natin yung mga gusto sumali sa trading group. Kung gusto nyo po ng guide sa Philippine Market Trading Investing. So i-double check mo na lang po kung ano meron dito sa uh, Patreon channel naman natin. Okay? So hopefully makaturong tayo sa mga sama natin na traders at investors po dito sa Philippine markets naman. Ayan. So, balik tayo. Dito, oh, punta tayo dito sa Philippine markets. So, pag-aralan natin. Mukhang may na yung, ano, yung mga blue chips natin. Pero magkakatapos na naman eh. So, ang galawan ng na market natin, um, kung mapapansin mo siya, is sa katapusan. Ayan. So, doon siya medyo sumusundot. Ayan o, no? oh, April 26 nung sumundot. Tapos, uh, May 22 ngayon, o ilang araw pa siguro bago sumundot yung market natin. Kasi wala, wala din naman tayo makita na foreigners. Kaya doon muna tayo sa mga ano, small caps titingin-tingin. Ayan. So medyo may na. Yung galaw natin sideways pa rin. O sige. Kung ayaw mo na sideways pero meron kasing ano eh. May, wala kasing uh, foreign buying. Higher low formation ng konti si PSE naman natin. So based dito sa ano, mga galawan, laglagan nga yung mga Uh, ibang stocks natin, Metrobank minus 3%, nag-breakdown uh, na si Metrobank. Oh. SMPH, balik ulit sa support, 2.76 drop. Sino pa? URC, minus 2.4, na untog si ano. Parang URC natin, ang, ang mga gumalaw ngayon is, sino ba? ASEN, alit naman, 0.2%, base plus, nabubuhay ah. I uh, A-REITs, okay, OGP, ICT. Ayan, si ICT lang yata yung ano, nakabalik dito sa recent na pullback naman niya. Okay, so yun po yung mga galawan dito sa big caps. Dito tayo sa mga winners. Uh, PHA, hindi natin yung papansin. No? Oh. Nag-11% na si PHA natin. OGP, 7. Mamaya, arali natin. Inex. E awala oh, 6, ah, okay. 6% tama. Meron. Uh, ANI, so ito sa mga trending stocks, update ng candle. Hindi natin makita, so mamaya silipin natin. ABS, okay. lalaban kaya ulit si Leandro stocks natin. CPG, okay, so nag-setup lang si CPG. BITA, nasa ilalim pa rin. SEC, 2.96%. Uh, SLI, wala, basag-basag uh, PX, Felix Mining, lumalaban, Mary Mart. Okay, so maganda makita si Mary Mart dito, mga piso pala eh. Ionix, ayan, uh, laglag pero lumalaban. And si Plus natin is babalik bab sa breakout si Plus. So dito naman sa losers, Apollo. So lakas ang trap na ito. 14%. Tingnan natin, baka mali mo, bukas meron, meron ulit. Uh, sino pa? Kep, minus 5% nga po siya. Si Tech, minus 4%. Kala ko sumisilip na si Tech kapon. Ayan, nalaglag ulit. Uh, Nickel, pullback, minus 3%. Si Bell, oh, mukhang pagod na si Bell, oh, minus 3%. Alter, Spinisi, minus 2.86. SMPH, Converge, drop ng 2.51. Si Green, ah, nag-drop pala si Green natin. Si Annie yung ano, Marangkada as of this time. Okay? So, yun po yung mga galawan dito sa mga stocks natin. So, busy tayo sa global market naman. Ayan. So, based dito sa galawan sa global market is... Ano mo ko? Laglagan ito mamaya. Uh, Nasdaq Futures, negative 0.19. Dow Futures, negative 0.11. S&P is negative 0.17. So may premonition ng uh, kaunting pullback dito sa US markets natin global market yata to ah uh, European markets laglag din no oh. so laglagan tapos sa Asian markets ah uh, mukhang maraming ano eh maraming namula nung ano nung bad ng closing meron ma may, meron mga, okay pero parang mas marami yung ano mapula ah okay so medyo mas marami ng konti yung mga mapula dito sa ah uh, Asian markets naman natin okay so ipo yung galawan tapos dito sa crypto is ba meron dito sa cryptos natin. Okay, so steady lang siya. 70k si Bitcoin, 3.7 si Ethereum. Oh, ang taas niya, ano, BNB, oh. Bigla, bigla pala itong 600, oh. 580 plus lang to ng ano eh. Itong last week na trading natin. Tapos yung iba, medyo pullback. Kaya nagpo-pullback. May na si ano, ilang araw ng pullback si ano, PRX natin. Okay, so yun po yung galawan. So balik tayo dito. And then, quick review tayo kasi medyo mahina yung market natin. Okay, so pag-usapan natin yung mga trending stocks. Unahin na rin si FCG. 1%, 1 lang naman pero number 1 sa trending. 1.33% and then 2.2 million net foreign buy siya. So siguro pinag-usapan nga siya dahil doon sa 70 stores. Laki naman ang ano, aggressive yata expansion ni FCG natin. Okay, so on the way na siya para mag-try na mag-breakout sa 0.77. maganda makita ito pumatuloy matuloy yung breakout natin bukas. Kasi ang ugali niya, so konti i-chart natin yung pinakabong ugali ni, ano, ni FCG naman natin, ang galawan niya is uh, nagsa-sideways lang siya. So malalakas yung, ano niya, nakailang, ilang, ilang pick na siya dito. One, uh, maliban dito, dito na lang kaya. One, two, at yung pangatlong pick na niya. So maganda makita mag-breakout. Next na resistance, 0.8. And next natin is point 85. Kung matuloy yung breakout natin, ba? Mag- mag- bigger picture, ano kaya gagawin nito? Okay, so maganda tingnan ko anong gawin, ang, ang gagawin niya. Kasi pabalik na siya sa ano eh. Medyo pabalik na rin siya sa IPO price pala niya. Dito tayo last time. Oh. O oh, dito, 0.87. Pero anyway, nandito yung mga ano niya. Uh, support niya last time. Ah, kaya pala medyo mahirap siyang basagin dito. Tingnan mo, 1, 2, 3, 4, 5. Uh, ito, yung, uh, ito yung resistance uh, support niya last time. Kaya pala hirap na hirap siya. Okay. So tingnan natin bukas. Medyo sumilip na siya. Oh. Overbought ng konti yung RSI. Okay. Hopefully matuloy uh, si FCG. May alaga din tayo na FCG. 1.33%. Okay. So bukas. Tingnan na lang po natin. tatalis Yun lang yung ano nabasa natin sa Twitter. Next. OGP. Ayan. Ito matindi. pinalo yung mga nag-IPO. Okay. Ano o GP natin laki na oh. So sukatin so, natin mula doon sa ano, mula doon sa IPO price. Ito yung IPO niya no, 13. Ah, um, um nagano na siya oh, 13% na. Ayan. So very good. Congrats doon sa mga meron. Hindi pa rin na ah, okay pwede, na siguro lagyan ng support kasi meron siya dito. So lalagay natin as uh, support. Nagretest siya eh, di ba kanina, nagretest siya ng konti sa opening niya and then uh, binalik niya, pinasipan niya. So, anong oras nangyari yung mga pagtulak? Ayan, diretso pala siya. Oh. MA, ayan oh, MA9. Tapos sa ito, medyo nag-pullback na siya. Hindi, no? Oh. May 21. May 21 na pina. Ah, ito. O, oh, 9.30, nag-pullback ng konti. Pero lumaban siya, o. Oh. Okay, mga 6% yung binigay sa mga, ano sa mga traders natin. Ayan, so hopefully meron pa. Ayan, hindi natin makita kung overbought siya o ano, di ba? Wala tayo, wala pa tayong RSI kasi medyo kulang pa yata yung numbers ni OGP natin. So wala tayong resistance ha, wala tayong resistance sa baba ng taas, posible pa siyang makiyat. Basta mayroong magtutulak kay uh, OGP naman natin. So resistance, pwede ito, temporary 15.5. So dyan siguro natin makita mag-console ng konti kung medyo mahina and then titignan natin kung itutuloy niya wala tayong may drawing na trend chart pa eh so support na lang nalam muna so tapos syempre maganda uh, Meron tayong pagatulak na 24.63 million tapos uh, malakas 7% na galaw ayun congrats congrats dun sa mga nag IPO panalo panalo na po yung ano investment niyo dito kay uh, OGP naman natin okay next uh, kep ayan So, titingnan ko yung ano natin, payment date pa lang ngayon. Kaya pala maraming usapan doon sa ano sa stabilization fund pala si ano si nakalimutan ko sabihin, si Bin, si Oceano Gold natin. Mukhang ito yung uh, until uh, bukas yung stabilization fund kasi pwede silang bumili na bumili para may stabilize yung price ni OGP natin. Eh, nakalimutan ko si Bin. Okay. So, balik tayo dito kay Kep. So, based dito sa galaw ni Kep natin. Mapapansin mo, uh, yun nga is uh, payment date May 22. Ayan. Kaya lang, yung binigay niya kasi na dividendo, di ba, kinain, kinain din naman niya eh. So, 5 to 6, uh, 4, tama ba? 46 pesos yung usapan natin last time, yung kinakalculate natin na uh, value niya, parang fair value niya, o 6 pesos yata yung average talaga niya, dapat para dun sa 200 Ayan. So, ngayon, Sempre nanamdamin pa natin yung ano yung mga mayroong dividendo diyan. So baka mag sideways muna yung galaw. Pwede rin naman uh, pitikin na nila kasi may volume pa rin naman siya eh. Boy pa rin naman eh. 2.86 million. So yun nga lang trap tayo ng 5.66%. So okay, technical wise lagay na lang natin 5.7 oh, pala. 7 yung pinaka resistance and then support is siguro dito sa MA9 for 4.39 o 4.5. Ayan, 4.5. May ating malagay ng eksakto. Ayan, 4.5. Yan na lang muna, trading range niya. Total, may, may volume naman siya dito last time. Dito nagtitrade last time yung price action natin. Okay, so personal thinking ko sa kanya, magkoconsume muna ilang araw. May saka natin makita kung may pullback or meron siyang breakout ulit. Ayan. So congrats na lang po kasi nag, Nagbayad na ba? hopefully, nagbayad na si, ano, si Kep natin. Next, Apollo. So, ayan. So, hopefully, alam ng mga traders natin na medyo magalaw talaga si Apollo. Kasi ang isang galaw nga niya is 11%. No? Isang pitik ni, ano, ni Apollo natin, 11%. 11%. Pero mga malakas yata. Dalawang pitik yata itong drop natin na ito. Ha? O isa't kalahating pitik. No? Ayan. So, anyway, uh, nag-resist ah uh, meron naman siyang volume at uh, 9.87 million. Maliban na lang kung lumabas yung ano yung volume na to. So 14.29% mga locals lang negative 11.7k. Ayan. So lagay lagay ko lang ah resistance. Tapon ibaba natin na. Kasi kapon parang tumitingin na ako dito sa ano 0.187 eh medyo pullback pala tayo. So support is 0.00 0.011. 0.0116. Ayan. Okay pa rin naman yung itsura ng ano, mga indicators natin sa kanya. Tingnan natin kasi buhay naman yung volume niya. Uh, yun nga lang, bago mong pasokin, make sure. syempre, alam natin yung risk. Meron, meron kayang balita to. Nagulat din ako. Eh, biglang, di ba? Laki na volume niya kapon. Eh. 30, 30 million ba yung nagtulak sa kanya? So, medyo malakas yung tulak niya kapon. Eh. Nagulat ako. Parang one-third na lang yung ano yung volume natin for today. Anyway, uh, congrats pa rin kasi kahit pa paano na is nabubuhay si ano, meron tayong meron tayong binabantayan na ano na trending stocks natin. Okay, next. ah uh, SGP. So based dito sa galaw is up uh, uptrend, diretso yung galaw niya. Parang ang sinusundan na niya MA20 no. Ayan, so ito na. So tingnan natin kung medyo optimistic ba tayo. Ito yung ano niya eh, ito yung channel niya. Oh. So, kung hindi disregard ko tong drop na to, ito pala yung pinaka-channel niya. Ayan. So, bullish naman yung tingin natin sa kanya. Okay, yung niya is 60. Kaya lang, medyo malakas naman to. 15.6 million net foreign sell. Bala ko, tutuloy na yung breakout eh. So, 1.92%. Okay pa rin naman, di ba? Kasi pakyat pa rin naman yung galaw. Meron ba tayo resistance dito? Parang nagre-resist siya dito sa bandang kaliwa. Ah, okay. So, siguro medyo malakas na na resistance to kasi meron dito. Tapos, uh, meron din siya dito. Ayan. Ito yung breakdown niya last time. Okay. So, yan yung pinakamalakas na resistance. Kaya medyo nauntog si SGP. Pero, malapit na eh. Konti na lang. So, kung meron siyang upsurge, 12. No? 12 yung usapan natin kay ah uh, SCP. Ayan. Optimistic din ako dito kay S SGP natin kasi maganda yung ano niya yung trend naman yan. And then lastly si Ani, ayan, so si Green medyo nag pull back eh. Ano ba meron sa iyo Ani? Uh, malakas yung volume niya ngayon, 7 million, no. Oh. 53k net foreign sell, 6.06% yung kanya na uh, gain. So hindi masyadong obvious, pero kung papasinin mo yung last 3 days volume niya, meron na. Ay nagka-volume. Dito oh, nagka-volume din siya last time. Ay nagka-volume namatay tapos na ulit yung volume. So, meron na siyang breakout. So, very significant kasi yung mga ganitong breakout eh. Uh, dito asa ah, sa MA100. Dito sa range niya, nagtatry pa, pa lang naman siya. No? Pero ito yung, ito yung ano niya. Yan. So, ito yung pinaka uh, trading channel niya. Ascending triangle pala. Yung uh, ginalaw nitong si Ani naman natin. Okay. So, puli meron pa. Tindi na ito pag uh, nakalusot na. Kasi ito eh, ito yung gap, parang gap niya to eh. Malaking malaking gap to. So ito yung kakainin niya kapag natuloy yung ano yung mga breakouts niya dito. Ayun, interesting si ano. Si Ani natin. Okay yung RSI, okay yung mga uh, indicators natin. Medyo malit yung MACD, pero okay din yung ano, yung galaw niya. Ayan. So tingnan natin, hopefully madagdag sa mga trending stocks natin tong si Ani naman. Si SP ni si medyo padrap pa rin yung galawan niya. Okay? So, yun lang muna yung ating review for today. So, medyo mahina. May, may premonition si market na mag-pullback kasi patuloy na net foreign sell tayo. Yung RSI natin is pababa yung uh, direction. Yung MACD is lumalaban naman siya kasi nga higher low pa rin naman yung, ano, yung konting galaw natin. Yeah. So, very interesting to see And then, uh, usually, sabi ko nga, ang galaw ng market ngayon, every end of the month. Okay pa. So, ilan mo na yung ating review for today. As usual, bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa channel. Double check na po yung ano, ha? free webinar po yan. So, regis register lang po kayo. Tapos, sa uh, Crypto to Facebook account, Facebook page, Bodega P, Twitter, and Patreon sa mga gusto ng guide sa trading sa market. Sali lang po kayo sa Patreon channel natin. Okay. So, ilan. Maraming salamat. See you tomorrow po.